Good morning. Yaotong Station. Ito tayo sa Hong Kong. Then, sasakay tayo ng train. Ito po yung Yaotong Station. Tapos ticket. Tignan natin kung magkano pa yung laban. Meron po tayong 87. Dito yung pagkuha na ng ticket. Yung subsidy natin kung mayroon siyang points na. Check na natin. Wala pa. Pero merong pang $2.06 pa. Ito po yung train. Bago na natin. Escalator pababa. Meron tayong kukunin. Ay, meron tayong ibibigay sa anak ni boss mo. Punta tayo ng Lohas Park. Ganda. Nice kami na tayo. Bababa na tayo. Meron dito daanan. Yan. Sa may Empire Chagda. Sa may escalator. Mabalang natin. Kasi makaano tayo ng mga tao. Minsan ayaw nila. Ano tayo? Dito tayo. Malinis siya, oh. Hindi siya crowded. May mga signage siya. Akyat dito. Wala masyadong tao ngayon eh. Ito naman papuntang Whampoa. Ito naman papuntang ito yung papuntang Whampoa. Kabila naman papuntang North Point. Ito tayo sasakyan natin mamaya pag uwi. Sa airport yan. Malapag. Merong CR din doon. Doon ang CR. May mga signage siya. Malinis. Exit A, yan. Exit B, may mga signage, may mga CCTV.
Yan. May lift naman pag ano pa, marami kayo nadala na bag or may mga bata, may trolley. Kaya ito yung lift. Kung gusto mo maghagdan ka rin. Yan. Ito yung kuhanan ng mga ticket, magpadagdag. Kaya tayo ay lalayas na rin. Lalabas na. Ito yung octopus natin. Meron pa tayong 85. Kaya yan lang po. Yan lang po. Bye bye. Salamat.